pantry, sir, ang mangyayari, Yung paligid niya, yung hamba niya, 2x2. Tama? Oo. Tapos, yung pinakapinto niya, 3/4. Oo, yung gagawin na lang. paano gagawin natin? Meron kasing tinatawag na, ang tawag nun, flash door. Bali, yung frame niya, 2x2. Tapos, papalamanan mo ng, yung pinaka cover niya is 1/2. Anong mas madali? Or Pwede may ba natin itulad doon sa ano? sa Yung sa taas ng cabinet, 3/4 na lang din, tapos naka-full overlap. okay. Bale, ganito. So, wala nang, sa pinaka-pinto mismo, wala nang ganon. Hindi na siya flash door. Parang 3/4 ang pinaka... Oo, full overlap, yun lang. Madali. Lagyan tayo ng kwadradong dos-por-dos dyan. Paano yung kwadradong dos-por-dos? Para sa ano, sir? Para sa kakapitan ng ano? Yung hamba. Oo. Ngayon, kung 3/4, di ba masyadong manipis? Paano mo ikakabit naman ngayon yung lower? May lower siya sa ano, parang ganito. Oo nga pala, may over nga pala sa baba. Hindi ba natin pwedeng mukhaan na lang yung pinaka-lower niya, sir? Di ba? 3/4. 3/4 to. Anong bubutasan na natin ng gano'n? Yung pinaka-magiging lower niya? Paano mo bubutasan? Yeah, ito. Yeah. So, tayo ng 1x1 dyan. Dito, 1x1 din. 1x1. Butas yung tatlo. Yan. Yung pinaka-magiging lower niya. Pangit? Pangit din. Ang appearance ng lower niya, parang ganito talaga. Kaya hindi parang ganun. Hindi ganyan. Lower talaga. So, kailangan tayo magawa ng plywood dyan. Ganito. Kung meron naman sa internet, pwede kang tumingin ng paano ginagawa yung lower na yun. Tapos sa mga yung mga woodworking shop. Oo. Parang siguro hindi naman. naman may... Parang hindi naman ako kahapon. Wala akong mabiling tuliway. Ayun o. May lawan puti. Tapos tinit ako yung tuliway na yun. Ayun o. Yung pinapahit lang ako. Parang ganito talaga siya. Yan. Kung kaya mong lagyan ng para maganda, maglalagay pa ba tayo ng parang edging? Na? Gilid. Parang ang design niya, ganito. Pero ang size ng edging niya, hindi yung edging na pang 3/4. Mas malapad siya, parang ganyan. No? Tapos gilid, huwag na, plain lang. Gastos lang yun, no? Economical lang tayo. Oo, yung ano lang. So, plain lang tayo, tapos lower. Hindi ko kumita. Utang lang. Ba't hindi ko? Ano? Kaya, Ito yung... Ano yung papang hinges mo dyan? Yung 3x3, maliit lang na bisagra. kung pwede, sir, yung kasukat siguro ng dos po. Yung sa 3x3, yung maliit na, na bisagra. Yung parang papinto na ano. Parang ganyan lang. As in 3 inches by 3 inches, mga ganyan siya. Oo, pwede, sir. Pwede din. Mga 90 pesos to 100 pesos lang siguro yun. Yung halos parang ganito sa pinto natin. Mas malaki pa to eh. Hindi, parang mga ganyan din. Kaso stand kasi nagamit ko. Okay. Parang solid nga lang din yan. Ano no? Basta yung... Ang tanong, siguro kailan ka magsisimula ng carpentry? Bukas pwede. Pwede ba natin bukas, sir? Medyo okay na siguro itong mata ko. Bale, kahit itong baba mo, mamaya, sana dumating yung tile setter para dito naman. Matapusin niya ngayon. So, ito okay na tayo dito. So, pag naglagay ka naman dito ng dito sa pintuan, pwede na niyang ikapit dyan o another 3/4 pa yan. Kasi pagka inukak mo yan, kasi ilalagay mo dyan yung
yung hinges eh. Concealed hinges. Baka lumipis to. Masyadong manipis to o lagay ka ng ano. Hindi naman siguro. Dalawang 3/4 bali. Hindi, isang 3/4 lang sir. Isa lang. Sige. So Kasi dito hindi naman gano'n kakapal yung kuka sa Indies eh. So ganito. Kung ano pala, parang mangyayari pag yung sa top niyan ganito. Kung ito yung 3/4 mo, top yan, nandito naman yung kaha mo ng ano, pag ganyan, kaha ng drawer. So ito, masasakop niya pala to. So ibig sabihin, banda rito na yung ano niya, pintuan niya. Tama ba? Pagka tinapya mo. So sa kabila, ganun din. Ito. Tapos ito yung sa drawer. Nagigets mo? Yung parang ganyan siya. So may ano naman tayo, sa cutting wala tayong problema. Eskwala, meron tayong cut-off. So partay na, ang ganda ng ano natin yan. So kung hindi tayo mag-edging ng ano, okay, kinakailangan mo pa rin mag-edging. Mas maganda sir, lagyan natin ng edging sir. So edging na lang para maiwasan yung Malinis. pulpul. Oo, malinis. So ito, lalagyan ko ng edging. Yan. Oh yan, yung paikot niya, edging. Tapos, Ito, yung pinaka-ibabaw niya ito. Ano, yan naman sir. Siguro pwede na natin lagyan na lang ng masilya, tapos tinisin na lang ng mga Diyos. yung sukat na ito, yung height niya. Tayo perang 1 Pero metro na. bro, sa next project, ano ko, mas maayos na yung quality. Tingnan mo, wala nang ganyan. Tapos ano rin tayo sa brand. Pipiliin talaga natin yung brand. Pangit pala tong ano. Yung binili mong pintura. Kita yung ano, no? Nakita mo? O papatungan tayo? Pwede ba pagulungan yan sir? Hindi kasi, pag tinignan mo parang ano, no? Yung guwit. Oo, may guwit-guwit eh. Yun sir, ano yung... Ito, okay ito. Ayan o. Ulit tongwall tiles. 214. Yan talaga yung maselan eh. Kailangan yun talaga yung maayos. Termination. Kumbaga yung tiles niya, tapos wall, dapat maayos, pantay Mas talaga. gawin mo dyan, pintla ka ng konting pintura. Ay, konting pintura tuloy. Konting masilya. Pagkapangan mo to. Para kuminis ulit. Kasi yan ang mga unang-unang mapapansin eh. Oo. Kasi pag pinatungan mo agad ng pintura yan, hindi mapapantay. Makikita lang yung baka. Yun talaga dapat inaayos. Tapos yung ano, yung konting masilyang gagawin mo, pataka mo ng konting black. Yung sa baba. Oo. Pentry. Okay na tayo dito, Jong. Ang wala pa tayong final yung pantry door, tama? Oo, sir. Mamaya mag-check ako sa YouTube ng maayos na ano, lover. Oo, ano? Oo, malita ka. Mga ba? Guys, putang ina. Dahil may tinibag kaming sinira kaming pinto, yan na lang lalagay nating lover. Tapos ang problema, pinakapinto na lang. Pantry door. Yan, ganyan siya. Ano mga taas niya, sir? Mga... Ganito. Kung ano yung sukat dito, Kailangan- ganon na rin yung sukat dito. Equal siya. Okay. Ganon. Okay. Kumbaga, symmetry. Yung papasukan ng ano niya, ang tawag na construction update. Pinaulit ko yung wall tiles na guwa eh.
Konting retouches na lang. Oops. Linis. Yun. Dito halos okay na. Okay. Yan ang windows. Kaya pala may ganyan kasi may abang siya. Abang siya for possible 3rd hanggang 4th floor. Yan. Hindi yung mga column. Kung sakali magka-budget sila, papatuloy nila hanggang 3rd, 4th floor. Nandito yung abang ng mga sa beam at column.